Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Aluminos, Pangasinan Project, part 4. So, update po tayo rito. So, nakapag-lintel beam na po tayo rito. So, susunod na gagawin nila dyan yung roof beam. So, yung iba meron na. Nakapag-roof beam na tayo dito sa kabila. Ayan, so, update po natin. So, may nag-aasinta, meron din tatabon. So, ito po yung harap, tapos ito yung side. Tapos sa kabila yung dirty kitchen. So doon kasi yung entrance niya. Tapos dito yung sa may dining ito. Bubos sila ng mga column. So update po natin. Ayan, no. So nakapag-lintel beam na po tayo dito. Tapos roof beam. Tapos ito yung living, then showpiece, dining, tapos kitchen. Tapos ito yung master bedroom. Yan, toilet and bath ng master bedroom. So yan, bubos po tayo ng column. Tapos yung dirty kitchen. Tapos room 1 tsaka room 2. Yan. Okay, baka susunod na punta natin dito, makapag roofing na po tayo. Alright.